Ngayon lang, handful. Nilala ko pero ang release na. Wala ka pa ba? Ano kita ma? Ako, di kang ano? Kaya no kita, business. Oo na. Kuning. Ganito, so. Alam, gusto. Tawag ni Jeffrey. Mayroon na ka? Ako. Ang meron na. So, Iris pa din, baga. Baseball? Ako. Huwag ka daw. Ako no, kawati ka na. Ay, hindi ko man yan na. Buhay nga nung ini. Ito ko na gulsi. Kuning, hindi ko na aram na ayo. Breaking story. Ha? Ano? Wicked story to. Ako mapunta hindi, pero kung hindi global, ano na nga nito, hindi ko alam. Wicked story, Trey. Waka! Anong baya? Wicked story nga ito. Suba ko man yan eh! Ano? Suman nama ko ang emerald. Big Wars! Yan! Aray, Big Wars! ang big boss na sa Aswali. Lahat naman sa ako. Lahat natin ang big Ang public yun. Sira ko yun. Ang ayaw ako pa. Inalam mo ko pa. Sa office mo. Sabi ba yan? Dito ka pa. Uy, Oh, God! Wala na yan? Wala ko? Kabilang ko. Ano to? Kita to? Pinakamasarap. Hindi pa sa ako. Ano may nakakawat ka na.
Wow! Booker ka na lang, Paul. Okay. Yun na ito, meron. Dito. Uy, siya ka ba ba? Ano yung torneo? Ay, ka. Ano man? Wait, nakala si Jay. Chip! Uy! Ano mo? Ay, hindi doon ko. Ako ba si Jay? Chip! Basta Saan sa tulog? Brother! Nalibay Gawin niya. niya man yung rector. Niyo. Wapo, no. Gawin niya man yung rector. Clean up. ano kasi? Ground mode. Klase. Tapos, sabag. Turulo ka na. Wala, mga katibayo ka. Ganito, matibay na ako. Ay, na talaga ako. Kamu dapat ako mo. Ay, sige na. Durugtig ang kalaban. Maraming uy, simple. Buti ka tayo nilo. Ay, kita. Ice cream, bugo. Yan. Mati nila sila nag-feel. Mas nilin nga doon. Mas lumpan niya. Ay, talaga sa kapili mo. Ipa ko na lang. Tumatawag ka man sana. Ayup na rin eh. Kaya kasi nalalagaman mo. Sa kamuda kuya, Isus. Hindi, nililiwan ko yun. Pakataw sa shield. Ay, shield. So, ikaw tulog na mo magkikaltang. Si Jay. Ano ka, nasira ko, di mo na kuya. Alam mo kung paano ko Umisip ako pagkagal mo. Nalaglag-laglag, ka nung payo mo. Kasunod kang kiri na mo. Wala ka na pala nakira yun. Wala nang mata. Eh, buko yan. Uy, naglalayo ka ko ba sa kamay? Tubo. Wala ba na tulusong? Wala ba? Sila po yung naglalabang dati tigaan ang lahat. Sabi ko medyo, hindi na sila malapit. Ay, narinig subraon! Uy, bakit may nanak ko? Subraon, ano nito? Bukul ka. Anan! Napasala ka lang kuya. Dapat sa lakas. Mga bubong ako. Turugo. Ay, tapos ako. Galayo ka nila pa daw. Huwag doon nakamagay amon. Nagpaliloy ako daw. Inilan nito kayo pang wala daw. Wow, may espada na siya. Magpatuloy sa kati Emerald Gold. Mga diamond pera. Kaya sila ngayon sila po. Wala ka na kasi nuwayip ka. Kapag ka lang ako. Tulang! Nakulaw yung tao. Invisible lang ang espada. Di ko na yung tarong mo. Pura doon mo click. Yung ano eh, nag-live na na ako. Makwag pa ka ng ano, yan ano. Ano ba na si Dre? Ako na
na magpata, mga uri kung kuhay ka mo. Tatlo ba na pala train? Bakit nila kita ako walang eh? Ano man ito? Uy. Oh, sige. Ay ko! Mga, uy! Nahulog ako na dadlaw. Nadating ako ng araw. Ano daw sa mga alam ko? Oh. Ano ang wala kay? May game ako. Ta? Oo! Ang week game. Naglulukso. Ay, hindi ko na nito. Talaga ako pa magpakalimutan sa... Umari ka na nga, pag-ibig ka na. Lagot ka nga ito ngayon. Yo! Naglalakad. Ako nagkalaban sinda. Kapana ako. Nakalaban mo ka kami ko. Parang ganun. Bakit ang ako yung susura ko? Oo, lupa. Ay, ano yun? Ay, ito. Yung espada ko. Ay, yun ang... Gago! Mga labagaw ako nakaon. Bangur, linig ako. Ay, kasi muna. Ayaw, bye. Ikaw mo ako, kapamo. Durog ka mo ako yung dala. Ay, yung dulo. Dulo ako. Ay, yung dulo. Ano sila daw? Uy, dulo. Balas, guys, mandala. Kasi ka no, yun ang ganda na nahulog siya sa akin. Ako dyan mga kagaya. Hindi ka nakakakita. Oo, medyo malamig. Uri po rin ba ako? Pag ako nahulog. Grabe mga manlaban dito. Ah! Kuya akong ano? Di ba lang akong pakalog lang? Oo, tiglulusog naman. Lusubin, lusubin. Ang ina nyo, sinong kinakalaban ninyo? Hindi nyo ako kilala. Lusog na nga yun ka. Tara, putang na ako lugod. Ano, hindi tayo bumal ka na daw. May ako sa'yo mo. Nalakan ka. Nasakyawa namin. Ano, nagbalik din naman sa kahoy. Napangit ko. Oo, isa, karmot. Ano ni James? Ihulog ko eh. Pa. Oh, paano kayo magulog? Ako kung buhay mo. Paano nagigugulog? Ito. Ayaw ko. Parang simple lang. Nagtatong pwede nga na ako yung malitinsaw na. Ay, di ba kung pwedeng kaharkaan na dyan? Yung ganahan na rin. Ay, Miss Delma, ano, lobot. Di ba yung nagtatigintag mo? Ako nang bala, di maglusog na kamot uli kung kwento mo kung hari. Uy, may kalaban! Puta ka! Ano malabang ka? Balik ako mag-atras. Nata ka nagdudulagi, so tigpanulog mo na tapos-tapos. Ay, kapwa na. Si Mia. Ayunin na naman! Tangina mo ka? Tangina mo ka? Kung ano, nagdudulagi. Ano ka mo niyan? Iso, tigpanulog nagawa yan. Dahil lang mga nagdokman.
Ang halog niyo. Kapit! Yung parta ko nga ng nag-ano, yung nanuputang pinano ko mga ginawa ko. Lagat mo din na ano? Katok? Ay, ako naman lang. Ay, bugong ko na karuman yun. At nagana si Minabur. Yan na, gadanin na nindo po, kami agadan. Puta ka? Anong ginagawa mo dito? Oo, Ano, ganyan. ano mo ginagawa ka? Ah, sila Rene, gano'n ba mo ako? Pada. Sunod. Busy. Pada. Ano magaling lagi ni kung bulalaw? Ako kay Kuwaka. Puta kayo ng monggal yung mga taligara, eh. Alam mo magibang, ano? Ay, puta ka. Hindi ko nga ito pagaliw. Imbis na rin nga yung mga tibay. Demo ay pagaliw ninyo sa pintuan diyan. Nagmuming ka pang halayo. Kumain Minecraft, Minecraft. Uy, kung nagano, isus, nagano na nagsasadya na nagsusang nagano, ang manual, kabuya. Ano nang yung rai, ano, diamond. Uy, may busak ako sa uyan, ako nila akong espada. Bakal isulin mo pa lang, eh. Pushit. Sabi ko sa tuloy ano, Microsoft. Hindi ito rin pag-araw sa niyo sa Puta yan. Hindi muna sa ano sa kay dito muna tayo sa harapan pag makaulog tayo. Ano ang bandira ngayon? Para gawang trabaho. Yung gagawin mo. Puro ba yung ganun? Hindi makalag yung mga buko. Madali na, magiging ginay ng Islam. Ano mo Tigran kami na. dahil nala, gawin niya. Wala ka, itakbo ba kayo ba po? Ano na nilagapos mo, gini-investis mo. Ano mataga? Puta yan na hype yan. Ay, yun, no, so, CJ kayo ni nag-round. Mukha nga si CJ. Ayop na yun, ibanggalanta ka. Matrak na sa Puta nga, yun kayo. Imbis mo nga, gulo. Wala kami pa. Binumba nga, hindi. Di mo nga CJ na ayop ka. Ako, wala ko. Bigyan mo na nga, ayop. Paray na, pang kuya na ayop ka. Batis love na. Ya, Muslim, tamal na nini. Kapula. Di mo nga CJ nga ayop ka. 40 na eh. Oo, hype ka. Uy! Bubo ka mo. Wala ito. Bubong! Gaya naman ganda din. Kung nagdadaan. Ano kaya na. Laro pa. Laro pa. Lagi masa na. Panday ka na nga. Lagi masa na ako. Laro pa. Nanday ka na mag-leave. Buko na nga yun. Patapag buko na nga kariyan ka. Gilig pa ako sa pro. Yung ali. Hindi na malis na ako. Laro pa nga ni Green. Nakatulog na ba? Nagkaraw-karaw sila. Tinawag sila. Sulo ka dami. I told you to go, please donate because I'm poor. Hey, palit na nga ng buhok mo. Hindi ko kita o. Dili na rin tayo ba? Gusto ko, para sa tayo. Ay, huwag din nga dyan sa Tuesday. Gusto ko. Yung bilit kita sa sinilip na kung ano. Ay, nagulog ko pa. Wow! Dahil yung kayong What hour? ay Minecraft. Patay.
Minecraft. Tayo maglalaro ng... Ano? Look kami, ball. Tulungan eh. Oh shit! Oh shit! Ah, gadaan. Tulungan si Sita mo. Kung ano sa ako. Pagkudan. Isapat malanggan. Dapat is dapat yan yung payo nila pa. Isok ko pang nakakita pa ko sa laro. Mati ka sa mga libre. Wala tayo. Ayun. Mag-ski sa lugar eh. Mag-ski. Hey! Ito ang napatulad ko. Sila ko pa. Parang ganun. Ikaw na mag-kanigot ko sa turo. Oh, palit na siya mo. Parang buhog na siya. Yung parang talaga. Ginadurog na ayun. Taruta. Yun ang ulit yung wala. May gawin kasi hindi naman ko ni Buboy na ano binimikap na kasubado. Yung malas di ba wala daw magkakulit pa ako nagdahil ay nagsisi. Ano ba? Ay madruwing ako. Mga lastig din drawing mga lastig din. Nagsasal sa lalaki. Ay, nagsasal na nakalbo. Drawing yung tagay. Walang nila. Pwede ko. Yes, yung paborito ko. Isis Paolo Rado. Hindi mo mamagan. Dahil, iwan ka mag-ibig ako. Ata, gagawa mo. Ulo! Gawin yung party ba doon? Alam mo, kung ano ko sa kulating ko, si Ginay Pandok. Pag naglabaran nila. Ligan mo nga si Pandok. Marias ko. Anong pangalan kay Tika pa naman ito? Suko pa, narinig ako. Anong nang... Bear. O, hindi ka, oh. Hindi! Uy! Hindi na ka mo. Ang patan. Ako lang Walang kami ang online. Dubarin. Dubarin. Kita mo. Mga patal. Once to once, ngayon mo pala. Oh, baga. Ay, gabay na na. Ayun siya doon. Tumas, bagayang. Bang! Nanayang at salam. Tama kung pambiwal kay Gigi, nadudurog ka po mga. Tangkasan ka lamang na kayo. Mga Gigi. Tama, Elaine. Mga ilag. Madaring entity. Salamat kan injury pa ako. Ilang bikiso. Kaya pili maglaban. Grabe ito ng buhay ko. Hindi ako kawa ko nung hindi Ay, ano na ito na, mag-iba umbar ng mga agon. abot pa na. Eh, yan, hindi kita sa'yo. Live na kamo dyan, oh. Live na mo. Live na kamo sa'yo. Karamangan niya, kita na na. Ano? Alam. Ano yung mga mo ba? Ang Kailangan ko eh, simutan. Aurora, ganun sila kitang barko. Aurora, ganun barko yung mga mo. Yung pauraraga, no? Yung gano'n na yung materialis susuli mo. Paano ha? Patirbayan makabot lang sa puro. Ikaw ba doon? Dari skateboard? Ay, aram ko na. Patirbayan makabot lang sa puro. Ora, gano'n! Patirbayan makabot. Ay, balik. Para karaw. Uy, ko ba nini? Ang team mo. Yan nakatimot. Ako Yes. yan. Yes. Ako nga. Ikaw na si Jay? Oo. Yeah. Dahil na, tamagin mo na kita na yun mo. Ano ko na Right. Tamagin ko na, daw ko na mabubukan mo.
Oh, yun na. Ano ito? Ano ini? Yes. Yes, oh. Nahulog ako. Nasayang sa mga materialis ko. Sinuti ka lagi mo. Eh, nakalo. Ano yun sila? Alas, mag-iba ako. Lahat lagi ko man ako. Kamahal ka ka rin. Eh, nakita mo. Ano yung hindi ko laling sila sa kayo. Si Philip, si Binimika. Si... Oh, may tukawan ako ni Tio. Ano yan? Gusto, nagpapapinggil. Lunch ka mo, lunch. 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 Yes. Bye-bye. Sabi ng mga itlog. Oh, iling ako. Ito na ako. At dami na ako nagagala dyan. Ako nalulunod sa nalunod. Bye-bye. Adik ko pa rin. Op. Sobra. Balik. Pero mga ano kayang ano, pantay na lang. Hindi ko pa ano. Bawal ang kinatagbo. Mag-ibukal sa'yo mong buko ka. Mag-ibukal kong orang na ba't ko. Yan. Oy. Teka. Sige. Aurora, ganito na talaga. Bulok daw dito ng material. So, kaya ko mag-ibukal. Yung straight. Yan. Straight. Yun. Helicopter. Kawan. Wako. Wani, sinipirtulan. Oh, lunch! Marumilo. Lunch ka ka mo! Dali! Ikaw, lunch! Lunch! Lunch ka! Wala ako! Dali! Eh, kararin na nga, ikita mga bubuka mo. Ano makina kayo lang. Sino umaga na hyperspeed nila? Ako ko nilo dali. Yan, ibigay kita matches dito. Uy, perfecto, no? Pwede na pang lamon. Paano mag-lunch? Haluin sila ka mo. Sige na. Paano mag-lunch? Niyo. Ayan na. Makarabasa na. Kami, siya na mag-lunch. Sige. Ay, Hindi ako. dahil kinutan. Alam ko di kinutan. Ano? Isuwarang buko. Dahil sa Lapin nito ay inis na churros ka naman. mga mo. Ano? Teka. Grabe, may mga payo. Gusto nila mo na ano. Kasi malo ko na nagpag-aralik ko. Paano? Naputol. Ayan. Bobo. Nabigla ka na rin ako sa iyo. Nasilaw. Nasilaw ko. Oy! Ng panito. Alat dire, lahat. Dahil mo na paglansyon. Parang tayo dapat ka. Suga ko lang! Sige. Sa buhang. Sunay. Arong! Ay, may lahat na naman na tubig. Buwak lang. Ilan mo? Dahil mo na paglansyon. Kuna na balik ka lang. Alat! Oh, lahat. Dahil siya. Uy! Pasukin mo. Nakasunan kay JJ. Isa ako leader ako nakatunaw. Leader! Pagabayaan mo. May nag-suicide naman o. Agilid kang ganun. Oh, gusto ka galing mong katagbo. Lulok ang barko mo. Yan ang tirakan. Paro na ganyan. Sige na mo pag lansin tulog. Buko ka. Ibong mo eh. Kung tikta kung ano. Tarong na mo lang kayo. Ako isin masabi sa ko. Eh, ano mo nga ito? Lansin paro na ganyan daw. Ating
taon. Kata ko lang mo na siya, may ganun na sakit. Titanic. So may dising pa. Singapore, din mo mong ganan. Kasi rin ako sa Ibo. Ibo ba talaga yung kaya yung ano? Ano itong kayo? Inis. Tigmamalik mo ah. Kulong taon din. So, gano'n takot siya. Muragon. Tapos, dapat na ba dising Siyempre, wato ko surahin mo. hindi kita mahulog. Luma, ginumilikod mo. Ay, natulan siya. Sumipan. Parang, sus! Hindi ba tumaga ng nangurag-urag na rin eh. Tapos may kaunan pa, sus! Mahal na ako. Lunch na. Wala ka ba ng lunch? Tao. Ano kami man? Matangga ako doon. Uy, kung nga akong hayop kung part na ini. Hala! Bro, ganun lang hindi ako matataga. Pangit na ako matutyo. Wag mo bigyan ko. Alam mo yun, ano kali, kaysa ko yung nasulat. So, kabutan, si Palot to nagsisilong, ano kaya na yun? Biligas ka na. Ligisong ko nga na yun eh. Ano ba kami lang? As clear, eh. Dating driver sa train. Kayaan na ka na, Brad. Nahulog na nga lang, na sila, huwag na pa yung model. Oh! Ano ka man na po? Madilis ko ito pa. Nagpapangking! Ano hindi ko? Oh! Ilan! Huwag ka gagawin niya. Damog na to. Ubi. Relax, mga move pa, no? Harap ka! Nung bumangga pa ng hayop na yung buka. Ay, wala kay Tay. Parang kulay, no? Tingin. Alam ka mo ito, brother. Ang gawas na nito. Ligtas lang call ang may ala. Siyempre, pag may balanse, tingnan mo. Alayo na lang mga ko. Nata, Hindi. parang matot na tayo. Anak ka, matay naman na. Kaulan. Ano, lunch. Lord, ko. Wala yung pinay. Mira, Lahat. Ano yung pagkakami kawilan? lunch na. Paluin mo dito mo. Iyan eh, kaya Lunch na nga ni. Biya bunda. Parang naman ako kayo. Biya bunda. Moral, gano'n na ano. Pinisis ako. Uy! Gano'n na hotel di muna. Oh my God. Aray yung bulok na Ako yung wala ko nang daan ako sa deliver ako nito to. Bad matanggit. Nawaran yung gano'n na rin, nilipon pa. Bad makabunggo. Araw, pariya. Bay pa. Ay, araw, wala pa sa diyan. Dahil na magbuwan. Ay, araw ko na. Yun na dahil. Jake, iba ang ituloy ba sabihin? Marawas. Sa marawas ng abot ko.
Kapag nag-iba, nag-iba na siguro. Pag yung nag-isay, ano yung ang nagba na video? Puta. Kung nag-bitis ko. Uy! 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 Sumasabay kami, hindi ka na. Huwag na kumasabay ko yung mga. Lahat may lalat. Ba't pa may gasa ko nila isang libo? Ikaw mong pagkagal yun. Lahat lang nga, Jeng. Layla, dumangka na. Ano, so, may ano, tinawanan ako. Lunch na siya. Lunch. Bakit ka? Nagkakigaya. Pilitan mo yan ang mga putoy. Ah, gaganda mong sabi mo. Nagising. Isas! Yeah! Isas na hindi ko na. Ano na dito? Ay, puta, yun na lang. Ala, dala, susunod ko. Bakit ba? Very no. Dagdagan mo lang din sa kuya. Akaw ang bagasay, so di ako makaluwas. Gawan balon. Magay na ako, kakatabahan ako. Daw ako kapuno na ay Yun ang polo mo, walang late. Sedig di siya. Tingnan no, tapakan mo ako. Digdi siya. Tapos garap and balon na ka. Dagdagan ko. Dagdagan ko na sa kawan. Digdiya, alat na to ko na. Digdiya, sa paligid. Lagyan mo pa sa paligid. Na ano, ka-organyo, kahoy, organyo. Yo! Kapag pati rin sa kilat-kilat na, makilatin talaga niya. Ba't ka nahulog ako? Balik ako sa masalang tao. At mama rin ang tigil. Ba't iba rin ang ano ko, rin ng botaw? Ano yan ang tiglap mo? Talaga kung ano ko, wala kong gamit, namita. Wala kong makanak mo. Kasi na ng mga nilawat sa akin. Wala kong mabibigit sa ano. Sus! Di lang ba daw? Di lang yung bulok. Wala lang dito ako. May di ako. Une, position break. Position break. In-advance ko na. Mag-read ako. Pwede naman ng guard. Ang malay, bagang helicopter. Ay, kapunta ko. Naglatong sa gano'n. Ako. Yun na. Lahat. Yung may bete iba ko sa ano yun sa lang. Matay lang siya eh. Wet lang ka na isa. Hindi naman yung parang Ano niya dami dato ako? dapat baga ka ng ano, mapiglatan. Siyang ano ko. Okay. Ako, ano ko yan? Security guard. Ito na lang, legit. Ano yun siya na? Di ba? Ano yun siya
lang ayos ngayon eh. Awak mo, secure na secure. Yung pampalo mo, yun na din ako makaluwas. Yun na din! Yun na! Yun na! Ano magiging nakatulog? Yun na! Na. Tan-tan-tan. Oh, W ka. Ano na? Eh. Eh, mag-get ka. Gawin siya ng eh. Hindi, mag-get ako para siya. Hindi pa Mission failed. Tanga-tanga ka na magkakata na lagot. Alpas, magkakaaluan. ano pa? Paano na maglayog? Parang hindi ako. Hindi namin. Tanga-tanga mo ka na mga ulit, pag hindi mo naman ang pagdagang ka sa pupa, tingnan. Gagaling sila na logo. Ano na gagaling sila ng logo? Wait. Kaya ganyan na. Kira yan. Lagi. Dito mo ba yun? Sige na. Ano yun eh? Garo ng tanga. Iso helicoptero. Iso. Yung nagiro. Kaya po, ako daw ang kamali doon ako. Parang pinabayaan kami. Nagbalik. Ano ka naman ka nung ayos na eh? Bakit na lang din eh? Bakit na nagbago ka sa kain? Lagi ba? Ako nga, gibuan mo. Ay, gibuan yun, no? Kasi tawanan na kay Taur. Eh, tawanan na kay Subang Palay. Puta na ako ako nga lubla. Subang Palay, bulang yan. Ha? Gatawa lagi mo. Wapo na wala naman. Idog na. Ako nga ibang pera ko. Idog na. Lahat. Idog na rin Deo. Eh, Utang ka. Hindi, mga katambuhan. Hindi nila na star. Pag-trumato. Kasi wala na star kasi gilito. Kaya kahit na ano, sumo, ani, hindi na yun eh. Ilang ito ayun magaling. na naman, ayun na naman. Pero magaling eh. Matari, Dapat na. ani. So ano nga dito? Bulok na pala ng gamit mo. Yan, eh. Hindi na rin natin hindi pa rin na. Yung mga nabarihan ka na ng bulok. Tapos mga panal, dito. Ako mga sinupi. Nandiyan lang ka na. Lahat ng mga hindi pag-arayin. Anak ko susuro. Isan din. Sumot. Ano to? Sige, panlayog sa ito mo. Sorry. Nabaw na yung marang. Ano ko lang naman? Yung mo,
Tawaran mo lang ako. Napakali pa na ano, daw siya. Eh, so, siguro kung vlog, ano na yung buhay na yun eh. Yan. Wala, ano tigil mo ito, robot? Pili na ako dito sa kanya. Sila nga ito, may tigil mo kahit robot. Kung na rin mo na mabalance, dapat ikaw tignan na. Fuck you, walang binibigay si Gio. Tulan mo eh. Bulok! Yun ang tigil mong bulok. Dapat, pantay ka ng gabag, gusto grabe ito sa kami ko. Kami taklami. Kaya nga si Sir David. Ano yung pangalan ng Titanic? Ang tingnan nito. Wala ka din mo. Ginuso ko yung suwago. Wad mo ba na ako? Tapos ka matigil. Hindi lang dahil sila grabe. Sunta ko na lang, Rich. Siya na, okay na lang. Sir, tawa na, tawang tumawan. Ang tarang mo yan, no? Sir, Ha? sarong tumawan, gigya. Ang galay ba? Ano? Naglilibot ang parang mga Hindi sa taso. Ikaw maglabi. Sa taas. Ulo. Kaya, Sa taas, hindi ko nilang isayaw. Grabe mo na nga. Eh, dito lang. Wala talaga. Parang kilos pa. Kilos pa. Agal na si alas naman ako kay Lizzie. Ako ka po. Tapos doon naman. Ito. Kilos siya siya eh. Balik ko nila yung pizza si Joy. Wala mo lang kilos. Yung lunch na. Ano ko? Tawagan mo lang mo na Ay, robot to. Yung nga ni. Utang energy ka nga yun. Hello, matol niya si Gilip. Mora mo utang ano ko. Oo, ay. Mora mo lang ito galing hindi. Parang ano. Bulo. Parang tuta ka ng galawang ko. Parang ano. Kung wala ka ng bulo. Meron po tayo yung dream. Iba na kasi ang sa yung mga puta ka mo. Ya, dali. Ya, ano ko na? Ahoy. Diba? O yun. Hindi na iya. Ito mag-book ka kuya. Hindi ko niya rin. Hindi ko ako naman na. Aslen. Ako nga slayer. Ano ko na medyo. Wala po kung payo mo na ano mo. Payo mo lang makinito. Tubig. Malani. Ako yun naman. Dito na nag-iyon ng gano'n. Tama. O paano na? Tapos, full the sage. Nagkakalat ka, kaya hindi na iyakan. Hindi mo na nabalansi kung yung kate, iyaw, Ano, hindi ka lang ingay mo. Hindi pa nag-ibo, sabi matagal. Kakawin ko. Uy, kasali ko ninyo. Kadang ka, bulong ka, ano mo. Hindi ka sa ano, material. Alam mo, dahil sa kayo, hindi nga daw, mura ko yung ano, ako sa tansya. Hindi pa ka nang matahon. Gano'n na yung plano. Pinakalaw, no? Siyempre, ano pa na Titanic? Siyempre, Titanic na yun. Ano si Titanic ang ano? Wow. Ay, gagal ka pa rin yung Jesus! Alam ka, nagkaroon ng kastilyo. Ano ito? Wala naman. Doon may gusto ko. Ayaw, sige malaban. Dahil yun ay kasama nito dito sa kabahan. Wala yung tayo.
para hindi tayo malunod. Tapos, ibigay kapag hira dapat, pag hinira ako, ginawa ko sinita, ganda ko sinita, wala na yung pag-asa. So, iba nila ko. Pag pinatilaw ka, ano din, bulletproof. Parang may pagbibitigay na rin yung robot-robot na ito. Ewan ko sa minto. Ay, kung pagpakal kung pagkabubo, tanga-tanga ako. Alimutan. Lahat ini. Yun. Sus! Pandigmaan na sa taas, bago ka, no? So, dyan man. Dyan man ako sa suro. Ano po? Diba, nagsuro, masakap. Kapitan! Sira, muna. Pinapareyo na, ano kung tigalat mo? Uy, di mo sa kaunan. Hindi mo kita magbuhay kung parang kaunan. Hindi, pwede ka ba? Ay, paling kay Katik Suro, yun, parang talaga. Nag-iikot ka, no, nagsulok. Dito. Mapapuntot ba ito? Ikaw magtukaw. Ayun. Ito mo ba yan? Injury na nga yun. Jesus! Ay, nasa nakikita. Oh, yun talaga yun eh. Yung word. Lunch na. Ay, nang robot na dapat. Gusto na ba, Ray? Ha? Ito. Yung nasa kayo mo na. Sabi mo si Jen naman sa kanya, si Sir, mag-isa ka ba? Meron din si Soro, di Soro, di si namin, si Yuso. Si ano, Ay, kaya na ano, parang kayo. si Lutong. Ano, pero Jackpot! gulo ka nga ano, nagpaparari, ano? Ano, dyan tayo nalungkot. Ano mo, ano, gusto ng ano? Ayaw ko na, maisip ka na, pag nagano ka na, pag nakakaw ka, mamalik ka dyan. Kaya nagagawin din. W. Yan. Op. Malabarian, op, luay. Op, punta ka. Nawaran na sa kanto. Ano ko nalungkot. Pero na-receive ko siya. Dahil, yung magkawali pa kaya, kasi pag ginawa ko, ay, pero na, matabaga pagkarag na kamo na, Op, luay tayo. Ay, puta ka. Ubus na. Itong baon mo. Ano mo gagawin? So yun, nag-stay na. limitira na. Uy, patay! Natakot ka ng kahit yun, nagkaroon ng video. Uy, yun, sa ibang dimension. Kaya ko hindi, isin ka. Hindi mo kami natin, yung man yun ang ano yun. Hindi ka na sa kuya. Ang dami sa iyo eh. Mababarian. Oh, madas. Sige, ikaw yan na. Pinakago titisinin. Go. Sige yung may YouTube channel. Pinakalabas na barko. No. Ay, buwato, no. Tapos, kilo. Ano siya na? Teka.
Dapat kami bigang Souls and shower. Hardness pa. Maria. Kaya na ako. Nasawan. Nawan. Tumaw ang gabi ko. Oh, hindi mo. Oh, pangkampi mo mga bayan. Gaya ng kapiti ka na buga. Kapag 75 mo, 75. Matarong kapiti. Kabi ng piso. Pakita ba niya, ano? Saan? Ano mo na yung gusto ka na buntuan? Utang ka na naman. Yan mo na.
media, naka-on. Pag inom ko, pag inom ko, Music. purified. Ay, ito pa yung yung patuwa mo, ano ba yung Ano ko na, libot ko na. yung bawat sa marinig. Pag ibon, paano ka? Thank you. Pag libot ko, pagpapoy ko, iba po. Alay ko eh. Ay, grabe.
kang hybrid. Hybrid. Ito, hybrid ba ganyan? May. Yeah. May. Dapat pag muna ito, bro, ano mo? Alam mo mo kayo sino sabi? Ano ba iba? Alam niya mo kung para dito ay patukan. Marami ko na yung galing ganyan. Ito na ang tawag ko. Ano yung parang ng 20? Kasi gusto niyo, mabiktima ka. Di ba sa lupa sa 20? Hindi ba kung pero niya siglalan ko. Bakit ako na grabe ng kalukuhan ng araw. Kasi bagay ko lang, pikalatang tao. Hindi naman nagalang sa diba? Tula niya, bigat ba ka?
Hindi tama. Yan yung kulo-kulo ng ano, ng food. Ano na galing? Ako doon mali. Ako pa man mali pag puti. Sabi ko yung dagat ko nito, palo. Kung magpapagay ko, palo. Kaya mga tao pa, di ba? Kaya sabi ko, palo. Dagat ko, palo. Magkabago mga dagat ko, di ba? Bakit natalo ko mga di ba? Kaya nadala ko na ako sa